Na po. Dito na po ako sa may tabing dagat. Madilim. Marna! Hi guys! Ito yung walking area namin dito. Ayan po. Yan po ang buong Abu Dhabi. Dito lang po ako babalik-balik. Maglalakad. Yung nagla-live ganina, balikan ko na lang kayo mamaya guys. Kasi kailangan ko pang maglakad. Hello! Ito po yung Zoom Market. Hindi po siya masyadong mahalata kasi masyadong maliwanag yung market. Dahil pala sa ilaw. Ganito ako pag gabi. Pag walang magawa, wala kasing yoga, kasi walang trainer, kaya maglalakad na lang mag-isa. Si Marna, busy. Oh, di pala yun si Marna. Kala ko si Marna. Diba, ang ganda ng view. Hello, Rima Gansan. Ginggong. Dito po yung seaside area sa Al Reem Island.
Dito po yung sports area. Maraming naglalaro. Ayan po sila.